Guys, welcome back to another vlog. So today, magmumukbang tayo ng seafood sa Alimango. Yan. Ito, sipit ng Alimango, guys. Meron pa tayong isda na inihaw. Yan. Kain tayo, guys. Ito lang gusto ko, yan. Mga ipit. Sayang naman. Yan. Mukbang tayo ng Alimango. Ayan, mga ipit to ako. Pati pusa ko. Ayan, diyan ka muna. Ayan guys. Daming ipit to. 3 kilo to. 3 kilong alimango. Ayan. Meron tayong pineapple juice dito para pampaan. Pipit mo na yung ubusin ko. Papalo ko to sa mga ipit. Kaya gusto muna natin yung ipit, guys, bago yung alimango. Siyempre guys, hindi natin maubos to. Yung kaya lang natin ubusin. Ay, diyan ka muna, mahulog yan pusa. Yup. Ano to, anong tawag dito? Yung maliit na alimango na kulaan. Ang tawag nila. Guys, yung baka mataas ang nyo. Ako hindi naman. Madalang lang ako kumain ng alimango. Ayan. Kain ako. Hindi ako magsasalita. Ito yan. Hindi po akong tatpusa ako. Pag kumain kayo ng alimango, matagal lang mag-imay ng may sige tayo dito, suka. Sige. Pusin natin yung mga ipit yan. Dito lang busog ka na. Taba.
May kaya na yung aso dun sa kabila. Gabi na kasi gutom na. Ayan. Gusto ko tang ng ano. Ulo ng isda. Kapit-bahay ko. Ang dami pa, oh. Ito pa yung mga, ano, galamay. Ng limango. Yan. 3 kilo to, guys. Yung alimango. Ano lang, busog ka na. Tapos kung ano, sa yung isang mali. Yan. Para makita nyo. Naman. Taba, oh. Alige. May alige tayo. Taba. Kahit na ano. Tayo. Hey guys, ang ano, aligin niya. Taba. Hirap. Taba ng alige. May taga
mabagal lang maggimay ng alimango pag kumakain ka. Tawa ng Ayan guys, tapos na tayong kumain ng alimango. Hindi natin maubos eh. Yan. Thank you. Until next video guys. See you. Bye.